Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. In today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube thumbnail at kung paano ito ilagay sa mga video nyo sa YouTube. So let's start now. Press lang natin ang ating Pixellab apps. So cancel natin muna to. So press again. Dito sa Pixellab, makikita mo yung 3 dots sa upper right side. So, press natin ito. And then, makikita mo yung image size. Press natin ulit. Sa custom, press natin. Then, piliin lang natin ang YouTube thumbnail. So, press natin yung OK. Now, we are ready to create our YouTube thumbnail. So, press natin ang plus. Then, from gallery, may na-download akong background. So, itong background na pink. So, pili tayo ng pang YouTube na size. So, itong 16 by 9. Press natin. And then, check. So, pull it down natin. And then, pull it to the right. And then, i-lock natin siya dito sa may diamond na puti. Press natin yan. And then, lock natin siya dito. And then, press ulit yung diamond. Next, I will press again the plus sign. And then, from gallery, pindutin ko itong Pixellab. Kasi Pixellab yung aking gagamitin. So, lagay natin siya dito. Paliitin lang. Paliitin lang natin siya. Oh my God. Ayaw lumiit. Paliitin. Ayun. Ayan. Paliitin lang natin ang Pixellab. Ayan, press natin ang lock ulit. And then, kasi Pixellab ang gamit natin guys. So, nilagyan ko ng logo ng Pixellab. And then, type natin. Paano gumawa ng YouTube thumbnail at paano ilagay sa mga video. Lagyan natin siya ng color. So, try natin ang red, no? Maybe blue. Lagyan natin dito. Or black. Ayan. Black. And then, palitan natin ng font. Lagyan natin ng stroke. Lagyan natin ng shadow. Puti ang ilagay.
Lagyan natin ng konti guys. Paano gumawa ng YouTube thumbnail at paano ilagay sa mga video. Lagyan natin ng isa pang logo. Tayo ng since ang sticker sa Pixellab is hindi free, so pupunta tayo sa Picsart guys. So press natin ang Picsart and then press the plus sign. So may nagawa na ako kanina. Ito, pindutin natin ito, nagawa natin kanina. So, kukuha tayo ng arrow sa Picsart. So, press lang natin ang sticker. So, type natin arrow. So, mayroon nang nakatype dito na arrow. Press lang natin. So, kukunin ko guys yung arrow sign dito sa sticker. So, pwede din yun. So, may nakuha ako kanina. Ito guys, kukunin ko to. Ayan. So, ilagay lang natin dito para additional design. And then, check. And then, save lang natin sa ating gallery. So, please wait. May ads pa. Ayun. So, save natin sa gallery. Save. Done. Now, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa video. So, pupunta tayo sa aking YouTube studio. So, dito na tayo sa ating studio. So, ito yung video ko guys na hindi ko pa na-public. So, hindi parehas ang thumbnail at saka yung title ng video ko, pero okay lang, delete ko naman mamaya pagkatapos ko. So, turo ko lang kung paano maglagay ng YouTube thumbnail. So, di ba ito yung video? Press lang natin, then press yung pin, and then press ulit yung pin, and then change, and then press mo lang yung ginawa na thumbnail, and then select. So, isave nyo lang guys para isave natin. So, ayan na guys, nandiyan na yung thumbnail sa video. So, ayun, nakikita nyo. So, ganun lang kadali guys mag-create ng YouTube thumbnail. So, I hope you learned something, and please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye!